Significant figures. Reference, Basic Chemistry for Senior High School by Dr. Marcelita Magno. Sa significant figures, meron tayong mga rules na dapat sundin. For rule number 1, kapag ka ang number ay non-zero digits, digits to count all. Ang ibig sabihin nito, kapag ka nakita natin na yung numbers ay hindi zero, lahat ng yon ay bibilangin natin. For example, 8,277. So, makita natin dito na lahat ng ito ay hindi zero. Kaya isasama natin sila lahat sa bilang dahil sila ay significant. So, 1, 2, 3, 4. Meron tayong 4 significant figures. 787. So, 1, 2, 3. Meron tayong 3 significant figures. How about yung mga leading zero? Digits to count, only the non-zero digits. Kung makikita natin dito, merong 4 siya na leading zero. Sila yung mga zero na nasa unahan. So, ang ika-count lang natin dito ay yung mga hindi zero na number. So, yung 3 at 4 ay hindi zero. So, ang magiging sagot natin ay 2 significant figures. For this example, ika-count lang natin, hindi natin isasama ang 3 zero na nasa unahan. Ika-count lang natin yung 2, 5, 6, 9. At ang significant figures ay 4. Captive zeros. Digits to count, all. Pag sinabi natin captive zeros, yung mga zeros na napagitnaan ng mga numbers na hindi zero. So, lahat ng yon, lahat ng digit, isasama nating i-count. For example, 200.00053. So, mapapansin nyo, merong 5 zero na nasa loob ng mga numbers na hindi zero. So, lahat sila ay dapat nating bilangin dahil sila ay significant. So, ilan sila? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, we have 8 significant figures. 20.013. So, again, ang sagot dito ay 5. Trailing zero. Dito, nahati sila sa dalawa. Lahat ng digits, ika-count natin kapag merong decimal point. For example, 700.0. So, mapapansin natin merong decimal point, kaya lahat ng digits ay ika-count natin. So, dito ay merong 4 significant figure. Pero, kung wala siyang decimal point, ang tanging bibilangan lang natin ay yung number na hindi zero. So, since 7 lang ang hindi zero, ang significant figures natin ay 1. 2.80. Again, meron siyang decimal point, kaya yung 0 sa dulo ay isasama natin sa bilang. So, meron tayong 1, 2, 3. Meron tayong 3 significant figures. 5,300,000. So again, dahil wala silang decimal point, hindi natin ibibilang yung 5 zero na nasa dulo. So ibibilang lang natin yung number 5 at ang number 3. So ang sagot natin ay 2 significant figures. So sa scientific notation, lahat ng digits ay ika-count natin. For example, 4.50 times 10 to the second power. So, wag nating pansinin itong 10 to the second power. Ang titingnan lang natin ay itong unang number. So, sila ay 3, 1, 2, 3. So, meron tayong 3 significant figures. 1.2 times 10 to the third power. Meron tayong 2 significant figures. So, kung isipin nyo, parang medyo nakakalito. Kaya ang
technique na maaari kong ituro sa inyo ay paghiwalayin nyo yung rules. Alin ba yung significant at alin yung hindi significant. So, tandaan nyo na ang lahat ng numbers basta hindi zero ay significant. Ganon din, ang magiging basihan na lang natin ngayon kung lahat ng numbers na hindi zero ay significant, ang magiging basihan na lang natin, paano ba natin isasama sa bilang yung mga zero na number. So, isasama natin ang mga zero kung sila ay nasa gitna o tinatawag silang captive zeros. Pag napagitnaan sila ng mga hindi zero na number, kasama sila sa bilang. Kasama rin sa bibilangin nyo yung trailing zero, sila yung mga zero na nasa dulo ng number, makakasama sila sa bilang pag napansin nyo na ang given number ay may decimal point. Now, alin yung mga hindi dapat isama sa bilang? Hindi sila significant. Sila yung mga zeros na nasa unahan ng number. At yung trailing zeros, sila din yung mga nasa dulo ng numbers na zero pero walang decimal point. So, yung given number na yun ay walang decimal point. For example, so, this one, 0.00310. So, again, kasama sa bilang itong 31 na to kasi hindi naman siya 0. Ngayon, ang problema na lang natin itong 0 sa unahan at yung 0 na nasa hulihan. Again, lahat ng 0 sa unahan, huwag niyong isama sa bilang. Okay? Now, ang tanong na lang yung 0 na nasa hulihan. Significant ba siya o hindi? So, yung 0 na nasa hulihan ay significant. Bakit? Dahil merong decimal point. Okay? Ang given number ay may decimal point. Kaya isasama natin sa bilang yung 0 na to. So, ilan sila? 1, 2, 3. So, merong 3 significant figures. 200,800. So, again, ang maging problema natin dito, merong mga zeros na nasa gitna. Now, ang tawag dito ay captive zeros. Kaya yung dalawang zero na to, isasama natin ngayon sa bilang. Ngayon, ang tanong, kasama ba sa bilang naman yung dalawang zero na nasa hulihan? So, ang rule dyan, kung wala kayong makita na decimal point, walang decimal point, so hindi natin isasama sa bilang. Kaya, ang significant figure natin dito ay 4. So, this one, maraming 0 sa unahan, number 9, and 0 again. So, again, unahin muna natin yung mga 0 sa unahan. Again, lahat ng 0 sa unahan ay hindi natin isasama sa bilang. Hindi sila significant. Ngayon, isasama ba natin sa bilang itong 0 na nasa hulihan? Ang sagot ay yes. Bakit? Dahil siya ay merong decimal point. Lahat ng 0 sa hulihan ay isasama kapag yung given number ay may decimal point. So, ang magiging sagot natin dito ay 2 significant figures. This one, again, so magsimula tayo sa mga leading zeros. Lahat ng 0 sa unahan, huwag niyong isama sa bilang. Ngayon, again, lahat ng 0 na nasa gitna, sila ang mga tinatawag na captive zeros, isasama natin sa bilang. So, yung dalawa na to, dahil napagitnaan siya ng mga hindi zero na number, kasama siya sa bilang. Ngayon, ang tanong, kasama ba ito sa bilang, yung dalawang nasa dulo? Ang sagot again ay yes. Bakit? Dahil merong decimal point. Tandaan nyo, lahat ng zero sa dulo ay isasama sa bilang kapag may decimal point. So, ang maging sagot natin dito ay, sa bilangan natin, 2, 4, 6, 7. So, ang sagot natin ay 7 significant figures. 7,800,000.
So, ang maging problema lang natin dito, itong mga zeros na nasa hulihan, isasama ba natin sa bilang? Ang sagot ay hindi, dahil hindi sila significant. Ang sabi dito, lahat ng zero sa dulo kapag walang decimal point ay hindi natin isasama sa bilang. So, mapansin nyo, ang sagot natin dito ay 2. And for scientific notation, so this one, ang maging sagot natin ay 3.